Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng isang kakilala ni JR na itago na lang natin sa pangalang Danny. Taong 1990, Talisay, Negros Occidental. Itong mga panahong ito, isang mag-uuling si Danny sa kabundukan ng Talisay. Ito ang pangunahing pinagkukuhanan nila ng kanilang kabuhayan. Ulila na sa ama, kaya napilitang magtrabaho at gumawa ng mga mabibigat na gawain si Danny sa mura nitong edad. Kadalasan ay nangunguha sila ng mga kahoy at sinisibak ito upang ibenta bilang panggatong. At kapag naman may mga kahoy na dapat ulingin, ay nag-uuling sila. Dahil sa maagang naulila sa ama, hindi naranasan ni Danny ang maging bata. Dahil 8 taong gulang pa lamang ito, ay sumasama na ito sa kanyang nakatatandang kapatid. Pangatlo sa 5 magkakapatid itong si Danny. At 2 lamang sila ng Kuya Mike niya ang lalaki. Kaya sila ang gumagawa ng mga mabibigat na gawain. At sa tuwing mapapadaan si Danny sa mga kaedad niyang naglalaro, ay naiinggit siya sa mga ito. Pero wala siyang magagawa dahil may mga gawaing nakaatang sa kanya. Ngunit hindi niya din akalain sa murang edad niya ay magbabago ang kanyang buhay. Isang hapon habang papaakyat sila ng kanyang kapatid sa bundok upang isalang ang kanilang mga uulingin, napansin ni Danny ang isang tatalon-talong apoy sa loob ng kakahuyan. Medyo padilim na din kasi noon, kaya kitang-kita niya yung patalbog-talbog na malabolang apoy na nasa loob ng gubat. Kinalabit niya ang kanyang kapatid, pero nang lingunin ito ng kuya niya, ay wala na yung bola. "Sus, Danny, wag mong intindihin yan. Mga nangunguha lang yan ng pukyutan sa gubat. Kaya tara na, bilisan mo na, nang masindihan na agad natin yung mga kahoy na uulingin natin." Wika ng kapatid niya. Agad na silang nagpatuloy sa paglalakad. At pagdating nila sa lugar, kaagad na nilang isinalansan ang mga kahoy sa butas na pag-uulingan. Matapos nila itong takpan, ay agad din nila itong sisindihan upang magsimula na ang proseso ng pag-uuling. Ngunit nakalimutan ng kapatid niya ang bote ng gas at posporo, kaya naisip ng kapatid niya na balikan ito. "Danny, maiwan ka na muna dito saglit ha. Kukunin ko lang yung gas at posporo. Nakalimutan ko eh." Wika nito. "Sige Manong, dito lang ako, tatakpan ko munang mga singaw ng ulingan." Tugon ni Danny. Agad nang lumakad ang nakatatanda nitong kapatid. Mag-isang nanatili si Danny sa lugar na yon. At hindi nagtagal ay dumilim na sa buong paligid. May nakita siyang aandap-andap na parang sulo at inakala niyang ito na yung nakatatanda niyang kapatid. Ngunit nang malapit na ito sa kanya, hindi niya nakita ang kanyang kapatid. At ang aandap-andap na tila sulo ay biglang naghugis nagliliyab na bungo. San Telmo!" Sigaw ni Danny. Agad itong napatakbo para makaiwas dahil may sabi-sabing kapag nadampian ka ng apoy ng San Telmo, ay agad ka ring matutupok. Habang tumatakbo ay nilingon niya ang pinagmulan niya at napansin niyang hindi sumusunod sa kanya ang San Telmo, kundi ay nanatili ito sa lugar na pinag-uulingan nila. At nung gabi ding yun, biglang umulan ng malakas kaya nagpasya na lamang si Danny na umuwi na.
dahil hindi naman nila masisindihan ang kanilang uling noong gabing yon. Hindi ikinuwento ni Danny ang nangyari sa kanya, bagkus ay nanahimik na lamang ito dahil malamang sa malamang ay pagtatawanan lamang siya ng kanyang mga kapatid dahil hindi naman sila naniniwala sa mga ganoong nilalang. Kinabukasan ay bumalik sila sa pinag-uulingan nila. Medyo malayo kasi ito sa kanilang bahay, kaya kailangan nilang magbaon ng kanilang tanghalian para hindi na sila uuwi. Mahirap kasi ang proseso ng pag-uuling. Pagkatapos mo itong sindihan, ay kailangan mo itong bantayan hanggang sa matiyak mong nagbabaga na talaga ang loob ng butas ng ulingan. Dahil maaari itong mamatay kapag napabayaan. Kinahapunan, nang masiguro na ni Danny na hindi na ito mamamatay, ay agad na din silang umuwi para makapaghapunan. At habang naglalakad, ay napadaan sila sa mga kalalakihang nagbabasketball. Nagpaiwan ang kuya niya dahil maglalaro pa ito. At siya naman ay tumuloy sa pag-uwi upang makapag-igib ng tubig. Pagdating niya sa bahay nila, agad niyang binitbit ang kanilang mga walang lamang sisidlan at nagtungo sa poso upang pumila. Medyo marami kasi ang nag-iigib noong mga oras na yon, kaya matatagalan si Danny. At tiyempo namang sinusundan niya sa pila ay ang kakilala niyang manggagamot at antingero sa kanila na si Manong Tasan. Malapit din si Danny sa taong ito dahil kasabayan sa inuman ito ng kanyang ama. Dahil nung hindi pa namamatay ang kanyang ama, ay nagbabalak yon na maging isang antingero. Yun nga lang, dahil sa pangarap nito, napahamak siya nang minsan niyang sumubok kumuha ng isang mutya. At dahil sa naalala ni Danny ang ikinamatay ng kanyang ama, naisipan niyang kausapin ang matanda. Tutal naman, nakapila sila at matagal pa ang kanilang hinihintay. Mang Tasan, di ba sa pagkuha ng mutya namatay ang tatay ko? Ano po bang klase ng mutya ang kinukuha niya noon? Agad na tanong ni Danny sa matanda na nagulat naman sa biglaang pagtanong ng bata. Alam mo, Danny, hindi ito yung tamang lugar para pag-usapan ng mga bagay na yan. Kaya kung gusto mong malaman, sumadya ka sa bahay ko at doon ikukwento ko ang lahat sa iyo. Tugon ng matanda. At nang matapos ng gawin ni Danny ang kanyang mga gawain, agad niyang binitbit ang isang sulo at tumakbo papunta sa bahay ni Mang Tasan. Pagdating niya sa bahay ng matanda, ay agad na siyang pumasok sa loob ng bahay. Sakto namang nakaupo ang matanda sa kanilang sala habang hinihilot ang kanyang mga binti. Oh, Danny, nandito ka na pala. Maupo ka to. Saglit lang at kukuha ako ng pangbanyo sa aking binti. Wika ng matanda. At pagbalik nito, agad niyang iniabot ang botelya sa bata at sinabihang hilutin nito ang kanyang binti habang nagkukwentuhan sila. Agad namang sinunod ni Danny ang utos ng matanda at isinalaysay ng matanda ang nangyari sa ama ni Danny. Ayon sa matanda, Huwebes Santo, isang araw bago maganap ang aksidente. Nasa tuktok sila ng isang bundok sa kanilang lugar. Marami silang magkakasama noong araw na yon. Ang iba ay mga batikang antingero na at siya lamang ang baguhan sa grupo. May ilang dasal na din naman siyang nalalaman, ngunit ni isang gamit ay wala pa ito. At habang papaakyat sila sa bundok, ay nag-uusap-usap na sila kung anong mutya ang kanilang kukunin at kung saan sila pupwesto para hindi sila mag-agawan sa iisang mutya. At naisip ng ama ni Danny
na manatili sa loob ng gubat dahil ang pakay niya ay ang mailap na San Telmo. Nang marinig ito ng kanyang mga kasamahan, ay natakot sila para sa kanya dahil wala pang antingero ang talagang nakakuha ng mutya nito at hindi rin nila sigurado kung totoo nga ba na may mutya ang isang San Telmo. Ngunit sa kabila ng babala ng kanyang mga kasamahan, ay itinuloy ng tatay ni Danny ang kanyang binabalak. Itinuro din kasi sa kanya ni Mang Tasan ang paraan para hulihin ang San Telmo at makuha ang mutya nito. Binigyan din siya ng isang panyong may kargang mga dasal na kailangan niyang usalin upang mapasuko ang mailap na elemento ng apoy. Ngunit sa kasamaang palad, nang balikan nila ang ama ni Danny, ay wala na itong buhay. Nakahandusay lamang ito sa lupa at dilat ang mga mata. Ang hinala ni Mang Tasan ay nasindak ito ng San Telmo dahil nakita pa nilang hawak ng ama ni Danny ang panyong ipinagkaloob nito sa kanya. Matapos na magsalaysay ni Mang Tasan, ay inilabas niya sa bulsa niya ang panyong may mga dasal. Eto, iho. Nais kong mapasayo ito. Wika ng matanda at inabot naman ito ni Danny. Manong Tasan, nais ko pong mag-aral ng mga dasal. Pakiusap po, turuan ninyo ako. Pagmamakaawa ng bata sa matandang albularyo. At saan mo namang gagamitin ang mga dasal, iho? Para ipaghigante ang iyong ama? Tanong ni Mang Tasan. Opo, Manong. Gusto ko pong mapatay ang San Telmong yun. Ang San Telmong pumatay sa tatay ko. Wika ni Danny. Hindi kita maaaring turuan kung yan ang iyong magiging dahilan, Danny. Ang paghihigante kailanman ay walang ibubungang kabutihan sa isang tao. Ngunit kung ang magiging dahilan mo sa pag-aaral ng mga dasal ay makakatulong sa iba, malugod kong ituturo sa iyo ang lahat ng aking nalalaman. Nakangiting wika ng matanda. At nang gabi ding yun, ay pinag-isipan ni Danny ang mga sinabi ni Mang Tasan. At dahil musmus pa ang kanyang isipan, ay hindi niya pa lubos maunawaan ang talagang dahilan ng mga sinabi ng matanda. Hanggang sa lumipas ang maraming taon at nagkaisip na nga itong si Danny. Dahil sa pagkamulat niya sa mga bagay na nangyayari sa kanyang paligid, ay napagtanto niya ang kahalagahan ng mga sinabi ni Mang Tasan sa kanya maraming taon na ang nakakaraan. Bumalik siya sa bahay ng matandang manggagamot na noon ay mahina na at tanging paghiga at pag-upo na lamang sa kanyang higaan ang nagagawa nito. Pagdating niya pa lamang doon sa lugar, ay nakita na niya ang matandang nakadungaw sa bintana nito. Masayang kumaway ang matanda kay Danny at nang tumuloy na ito sa loob ng bahay, ay agad nitong pinuntahan ang matanda sa kanyang silid. Danny, iho. Matagal ko nang hinihintay ang pagbabalik mo. Alam mo bang araw-araw kitang nakikitang dumadaan sa harap ng aking bahay? Gusto sana kitang tawagin. Kaso abala ka sa pakikipag-usap sa iyong mga kasama. Wika ng matanda. Oo nga po, Lolo Tasan eh. Kamusta na po pala kayo? Pasensya na po at ngayon lang po ulit ako nakadalaw sa loob ng mahabang panahon. Tugon ni Danny habang papaupo ito sa tabi ng matanda. Ano? Napag-isipan mo na ba ang mga bagay-bagay? Tanong ng matanda. Opo, Lolo. At handa na po akong mag-aral ng mga dasal ninyo para makatulong sa iba. Kagaya niyo po, nais ko din pong maging isang manggagamot. Wika ng binata
at agad namang napangiti ang matanda. Sinabi nitong hindi na niya kakayanin pang manggamot dahil mahina na ang kanyang katawan, dala ng katandaan. Pero kaya niya pa ding magturo ng mga bagay na kailangang malaman ni Danny sa panggagamot. Sinimulan niya ang pagtuturo sa binata ng mga usal, mula sa pinakasimple hanggang sa pinakamabigat na uri ng dasal na maaaring gamitin upang makapanggamot. O hindi naman kaya ay magpalayas ng mga masasamang elemento na gumagambala sa mga tao. Sinabi din ng matanda na ang pangunahing tungkulin ng isang manggagamot ay ang panatilihin ang balanse sa pagitan ng mga elemento at ng mga tao. Bagay na hindi lubos maunawaan ni Danny noong mga panahong yon. Ngunit habang nagtatagal sa pagtuturo ang matanda, ay unti-unti namang namumulat ang kamalayan ng binata tungkol sa mga nilalang mula sa ibang dimensyon. Naging malakas din ang kanyang pandama at namulat din ang kanyang ikatlong mata. Bagay na hindi nagawa noon ni Mang Tasan noong kabataan niya. Tuloy-tuloy pa din si Danny sa kanyang mga pagsasanay hanggang sa dumating na ang panahong sinabi ng kanyang matandang guro na handa na siya. Danny, iho, wala na akong maituturo pa sa iyo. Alam kong kaya mo nang gampanan ang tungkulin ng isang manggagamot. Panahon na upang ikaw naman ang humalili sa akin. Palubog na ang araw sa aking buhay, apo. Kaya naway tanggapin mo ang katungkulang ito na itinadhana sa iyo ng buong puso. At naway tumulong ka sa iba ng walang hinihinging kapalit. Wika ng matanda. Opo, Lolo Tasan. Yun po ang aking gagawin at yun din po ang dahilan kung bakit ako nag-aral manggamot. Ang makatulong sa iba, kagaya po ng ginagawa ninyo. Tugon ni Danny. At isang araw, dumating ang una niyang pasyente, ang pinsan niyang babae na sinasapian ng isang engkanto. Humahangos na dumating ang tiyahin niya at agad na nagkwento sa nanay niya. At siya naman ay nakikinig habang nagbubuhos ng tubig sa kanilang tapayang lagayan ng kanilang inumin. Hanggang sa sinabi na ng tiyahin niya na hindi na makakilos ang pinsan niya. Paralisado na ang katawan. Pero pagsapit ng 6:00 ng hapon, ay bumabangon ito para lumabas ng bahay. At kahit anong pigil ang gawin ng mga magulang nito, ay wala silang nagagawa. Sinusundan na lamang nila ang dalaga at nakikita nilang tumitigil ito sa isang napakalaking puno ng duldul. Nakaupo lang ito sa puno habang nakatitig sa malayo. At kapag nilalapitan nila ito, ay nagwawala yung dalaga. Pasimpleng dumaan si Danny sa harap ng nanay at tiyahin niya at tiningnan niya ang relo. 5:30 na ng hapon. Agad siyang pumasok sa kanyang silid. Kinuha niya ang kanyang mga libreta na ibinigay ni Manong Tasan. At dahil baguhan pa lamang itong si Danny, hinanap niya ang mga dasal pang parusa sa mga elemento. At habang naghahalongkat siya, ay nabuksan niya ang isang libretang may nakaipit na isang balahibo ng kung anong ibon. Binasa niya ang mga laman ng libretang yon at natuklasan niyang yon ang dasal na hinahanap niya. At nakasaad sa libreta kung para saan ang gamit ng balahibo na nakaipit doon. Dali-dali siyang lumabas ng kanilang bahay at nagtungo siya sa bahay ng tiyahin niya. Ang hindi niya alam ay nagpatawag na pala ng ibang manggagamot yung tiyuhin niya. At pagdating niya sa bahay nito, nakita niyang nakagapos na ang pinsan niya sa isang papag at inuusalan na ito ng dasal ng manggagamot na ipinatawag ng tiyuhin niya.
Nakiramdam si Danny sa ginagawa ng manggagamot at nang matapos na itong mag-usal, ay tumawa ng napakalakas nung pinsan ni Danny. Tinanong ng manggagamot kung ano ang kailangan ng elemento sa dalaga at bakit niya ito ginagambala. Ngunit halakhak lamang ang itinugo ng pinsan ni Danny sa manggagamot. Hanggang sa nag-usal na ng dasalang manggagamot at inilapat na nito ang daliri niya sa leeg ng dalaga. Ngunit ganun pa din, tila hindi tumatalab ang ginagawa ng manggagamot sa pinsan niya. At laking gulat na lamang ng lahat nang biglang lumingon ang matanda sa kinatatayuan ni Danny. Tasan? Nandito si Tasan? Agad na tanong nito at nagpalinga-linga naman ang mga kasama nila sa loob ng bahay. Ngunit wala naman silang nakikitang ibang matanda na naroon maliban kay Danny na nakatayo sa sulok kung saan nakatitig ang matanda. Laking gulat ni Danny nang bigla siyang lapitan ng matanda at naupo ito sa tapat niya. Nararamdaman ko sa iyo ang matandang si Tasan. Sabihin mo, mag-aaral ka ba niya? Tanong ng matanda at nagtinginan ang lahat ng naroon nang marinig nila ang tanong ng matanda sa binatang si Danny. Akmang magsasalita na sana ang binata nang biglang sumagot ang nanay nito. Hindi po manggagamot ang anak ko. Baka nagkakamali po kayo, Manong. Wika ng nanay ni Danny. Ngunit tiningnan niya ito at nagsalita. Opo, Manong. Totoo po ang sinabi ninyo. Ako nga po ang nag-iisang mag-aaral ni Tandang Tasan. Tugon ni Danny. Agad namang ngumiti ang matanda. Salamat sa Diyos at nakahanap na ng kahalili ang matandang si Tasan. O siya, ikaw naman. Medyo kinakalawang na ako eh. Nakangiting wika ng matanda. Agad namang nilapitan ni Danny ang kanyang pinsan. Binulungan niya ito sa tenga. At matapos niya itong gawin, ay agad na niyang inilabas ang balahibo na nakaipit doon sa libreta. Hinawakan niya ito sa kanang kamay habang nag-uusal ng dasal sa kanan. Unang beses niya itong gagawin, kaya halatang kabado si Danny. Hanggang sa nagsalita yung matanda ng, Talagang nakikita ko sa iyo ang pamamaraan ni Tasan noong kabataan pa namin. Hindi nga maikakaila na ikaw nga ang kanyang estudyante. Huwag kang matakot dahil hindi mo lang alam na kinakatakutan ng mga maligno si Tandang Tasan. Kaya sige na, parusahan mo na ang lintik na yan. wika ng matanda kay Danny. Tiningnan naman ni Danny ang kanyang pinsan na noon ay tila hirap na. Inalis ni Danny ang mga gapos nito sa katawan at sa bawat tali na kinakalas niya ay may dasal siyang inuusal. At nang matanggal na niya ang lahat ng gapos ng pinsan niya, ay kaagad niyang kinausap ang nakasanib dito. Hoy ikaw! Kung sino ka man, umalis ka na sa katawan ng babaeng ito. Kung hindi, sasamain ka sa akin. Pagbanta ni Danny. Ngunit, tumawa lamang ang nilalang na nasa loob ng katawan ng dalaga. Talagang matigas ka pala. Pasensyahan tayo dahil hindi ako marunong makiusap. Kung hindi ka aalis, mas mabuti na ring tikman mo ang parusa ko. Ngayon ko lang gagawin to kaya hindi ko pa makokontrol ang kamay ko. Wika ni Danny. At pinagapang niya ang balahibo sa binti at braso ng dalaga. At matapos niyang gawin yon, ay inihipan niya ang balahibo. Laking gulat ng lahat nang biglang mangisay ang dalaga at nagsisisigaw ang nilalang na nasa loob ng katawan nito.
Alisin mo yan! Nakakapaso! Alisin mo yan! Tama na, susuko na ako! Pakiusap, alisin mo yan! Pagmamakaawa ng nilalang. Aba, ayaw mo na? Kanina tatawa-tawa ka pa. Ngayon nagmamakaawa ka? Hindi. Tiisin mo yan. Pinapalayas na kita kanina, ayaw mo. Tingnan natin hanggang saan ang tigas mo. Muling sabi ni Danny habang muling nag-uusal ng dasal sa balahibong hawak niya. Itinusok naman niya ito sa dibdib ng pinsan niya at mas lalong lumakas ang paghiyaw nito na parang may isinasaksak na kung anong bagay sa katawan niya. Oo na! Sumusuko na ako! Ayoko na! Alis na ako! Wika ng nilalang. Pero dahil sa ginawa nito sa pinsan niyang pagpapahirap, hindi na din naawa si Danny. Agad na niyang ginilit ang leeg ng nilalang na nakasapi sa katawan ng pinsan niya. Agad naman itong nawala ng malay at nag-ihip ng dasal si Danny sa kanyang palad at inilapat ito sa magkabilang tenga ng dalaga. Nang magising ito, ay agad din naman itong humingi ng tubig sa kanyang mga magulang. Pero bago pa ipainom ni Danny ang tubig, ay inusalan niya din ito. Nang mahimasmasa ng pinsan ni Danny, ay agad din itong nagkwento. At ayon sa dalaga, ay may nanliligaw sa kanyang isang hindi kilalang lalaki. Tinanggihan niya ito. Ang hindi niya alam ay isa pala itong engkanto. Kaya sapilitan siyang kinukuha nito. At dahil sa napakalakas ng kaluluwa ng dalaga, ay hindi niya ito nagawang isama. Dahilan kung bakit pinaparusahan siya nito. Simula ng araw na yon, nakilala si Danny bilang isang manggagamot. Hindi lubos akalain ng nanay ni Danny na susundan niya ang yapak ng kanyang ama. At sa pagkakataong yon, ay nagtagumpay siya. Hindi na din binalak pa ni Danny na hanapin ang San Telmo dahil sa napagtanto niya na hindi na din naman maibabalik ang buhay ng kanyang ama kahit mapatay niya pa ito. Si Mang Tasa naman, dahil sa katandaan ay pumanaw na ito at iniwan niya ang lahat ng gamit at iilang kaalaman niya sa pangangalaga ni Mang Danny. Sa kasalukuyang panahon, ay kilala pa rin si Mang Danny sa kakaibang husay niya sa panggagamot. Dinarayo siya ng mga taong mula sa iba't ibang lugar upang magpatingin at magpagamot. Hindi inakala ni Mang Danny na mula sa isang simpleng mag-uuling ay magiging isa siyang napakahusay na manggagamot. At ang lahat ng ito ay dahil sa turo at paggabay ni Mang Tasan. Pero magpahanggang sa ngayon, hindi pa rin malimut-limutan ni Mang Danny na ang dahilan ng pagkamatay ng kanyang ama ay nung sinubukan nitong kuhanin ang tinatawag na mutya ng San Telmo. Okay, sorry dun sa last upload natin wala tayong pin comment para sa shoutout, no? Pero ngayon maglalagay ako ng pin comment, tas comment kayo ron para ma-shoutout ko kayo sa next story natin. Tapos after ng next story natin, amanggabunan tayo. Yun lang. Salamat.